Report. Isang kilalang motorcycle vlogger sa Pangasinan na kilala bilang si Mamaw Moto ang nasawi matapos maaksidente na itinuturing na self-accident sa Villa Verde Road, Barangay Santa Maria East, San Nicolas kahapon ng hapon mga idol. Para po sa kabuuan ng insidente, makakapanayan po natin live via Zoom si San Nicolas Police Station Acting Chief of Police, Police Major George D. Banayos Jr. Magandang hapon po sa inyo, sir. Magandang hapon din po, Idol Jam Victorio ng IFM Radio. Maraming salamat sa pagtawag dito sa ating report, ma'am. Yes po, sir. Maraming salamat po agad sa pagpapaunlak po ng live na interview po na ito, sir. Alam niyo po, medyo mainit nga po, no? Naging viral na usapin ngayong Lunes, bumungad sa linggong ito, ang insidente na nangyari po dyan sa may sako po ng Maliko Road. Ano? Ito po yung kadalasan nga po ay pinupuntahan ng mga motorista, mga rider, mga grupo ng mga rider para pasyalan. Pero isa nga po itong trahedya. Ano po ba ang kabuuan po nito, Chief? Ano po ang... Yun nga po, ma'am, nakakalungkot na balita at meron tayong aksidente kahapon. Pagpasok pa lang ng buwan ay meron tayong isang aksidente na involved ang isang motorcycle vlogger po, ma'am. Paano po ba ito nangyari, Chief, no? Nakita po natin itong mga tauhan po ng San Nicolas Police Station nandoon po sa lugar ng insidente. Ano po yung naging resulta po ng inyong initial na investigasyon? Ma'am, ito po ay nangyari. May tumawag sa amin dito sa aming police station at sa bandang alauna, 11:12 exactly. At na may nangyari daw na aksidente sa Villa Verde Road, Camfor, dito sa Barangay Santa Maria East, sa Nicolas, Pangasinan. Ito po yung Pangasinan Nueva Vizcaya Road. At mga bandang nakarating po ito sa amin at kasama po namin ang MDRRMO ng San Nicolas at pinuntahan nila yung area o yung area ng aksidente. At ngayon nga po, may nakita nila na may nangyaring aksidente involving isang 32 years old na lalaki at napag-alaman na ito ay taga Barangay Tubor, Malasiki, Pangasinan po. At ang kanyang sasakyan ay isang Black Yamaha YZF-R3 po. At batay sa ating investigation ay siya po ay pababa from Barangay Maliko, siya po ay pababa heading westward po. At pagdating po doon sa pinangyarihan ng insidente, yun ay bumangga po siya sa isang gutter ng sasakyan sa Ayan, medyo nawawala ata ang... Go ahead po, sir. Go ahead po. Nagkahiwalay po sila, ma'am. At yun nga po, sumabit yung leeg niya sa isang cyclone wire. Agad namang, at pagkatapos nun po, ma'am, agad namang linapatan ng inasikaso ng ating MDRRMO San Nicolas at tinakbo sa Eastern Pangasinan District Hospital sa bayan ng Tayug. But unfortunately, na-pronounce po siya na dead on arrival by our attending physician, which is Dr. Faye Carbonell po, ma'am. Apo. Sir, ulitin lang po natin, no? Kasi nagkaroon po ng... Tumatay sa ating mga... Yes po. Sir, ulitin lang po natin kasi nagkaroon ng glitch kanina sa signal ng ating internet. Yung nangyari po mismo, kung paano po
paano po natumba, paano po nawalan ng kontrol itong motorista na dahilan po ng kanyang pagkasawi? According sa isang witness na nandun din sa area, ito ay isang driver ng mixer na Mm. tumatambay po doon, Mm. inaantay kanyang employer, ay mabilis pong pababa yung nasabing motorista. Mm. Nawalan siya ng control doon sa kanyang manubela, kaya napunta sa pakaliwa na bangga niya po yung gutter ng kalsada po natin, ma'am. Mm. Ito pong in-upload po ng inyong himpilan ay siya pong nag-viral po ngayon, no? Kasi po nakita po dito yung kalunos-lunos na sinapit po nitong motovlogger na nakahandusay po doon sa may ano, parang ano po to, parang pahulog na po ito, no? Parang bangin na po ba kung ituturing itong kinatagpuan po nung kanyang katawan? Tama po yun, ma'am. Bangin na po dito sa baba ng kung hindi nasa sumabit po, eh tuloy-tuloy na nahulog sa baba po, ma'am. Okay po. Saluduhan po namin kayo sa inyong maaga po na pag-aksyon at syempre pagtugon po, no, doon sa nangyaring aksidente na talagang sinubukan na ma-revive, no, masagip itong biktima doon sa kanyang sinapit na aksidente. Sir, matanong po namin, sa ganitong insidente, meron na po ba, ito na po ba ang penal na investigasyon o ito na meron pa pong mga susunod na proseso para sa kaso po na ito? Batay po sa ating mga investigasyon is wala naman pong ibang cause kasi may witness nga po yung nakakita doon sa tunay na nangyari. Mm. Inaalam pa yung road condition hindi naman ano yung road condition because ito naman ay sementado. Malawak po. So, motorcycle po ay na-turn over na po sa kanyang brother-in-law. Lahat po ng kanyang gamit ay na-turn over sa brother-in-law at napag-alamin pa natin na ito pala yung victim po natin is frequent na nagra-rides dito sa Villa Verde Road, dito kasi ng Nueva Vizcaya Road, ma'am. Ano po ang mga hakbang po natin dito po sa mga nangyayaring aksidente dyan po sa bahagi ng Maliko Road? Lalo po at talagang binibisita po iyan ng mga grupo ng mga rider dito po sa Pangasinan. Kumusta po ang koordinasyon ninyo sa iba pang mga ahensya? Ano po ang mga hakbang po natin para hindi na po muling mangyari o makapagtala ng aksidente dyan po sa bahagi ng Maliko Road? Go ahead, sir. Yes, Idol Jam. O mga turista o yung mga dumadaan po dito sa ating bayan ng San Nicolas, particular po sa Barangay Maliko at nagpapasalamat kami at pinapasyalan niyo po ang aming bayan dito sa San Nicolas. Yun lang po ang masasabi po namin ay mag-ingat po tayo sa pagbiyahe. Kaya pagbiyahe sa Pangasinan Nueva Vizcaya Road at makikita po naman natin na talagang yung daan po natin ay kahit na sementado, I think it is 95% to 100%, 99% yung nasementado yung daan, but yun pa rin maliko nga yung liko-liko po yung ating daan para mag-ingat, wag tayong maging mabilis sa pagmamaneho po, mas lalo na at yung i-check po natin ang ating sasakyan at i-check din natin ang ating katawan natin pwedeng maging tiyak o kaya nakainom sa pagmamaneho dito sa ating dito sa pagbibiyahe po natin, ma'am.
Yes po, sir. Very well said po. Maraming salamat po muli ang Acting Chief of Police ng San Nicolas Police Station, walang iba kundi si Police Major George Banayos Jr. Sir, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po, Idol Jam Victorio, at hindi ka magsasawa na mag-interview o kaya tumawag sa amin kung ano man ang pwede naming may tutulong, may air on side para dito sa ating mga kababayan po dito sa Pangasinan o kaya sa mga kalapit munisipyo sa ating kalapit probinsya. Maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat po muli, Police Major George Banayos Jr. Makakaasa po kayo na